Ang galing-galing, ang galing-galing. Again. What's up mga paps? It's Jannidepp again, and yes, I've just decided to call you paps just right now. Kasi diba yung ibang vloggers, feeling vlogger na kasi talaga ako. Joke na. Then, yung iba kasi na nagbe-video, they call their subscribers something. So, wala. I just decided na paps ang itatawag ko sa inyo because that's how I usually address those who drop their comments on my videos. So yeah, mga paps, I am headed to a friend's house because we are gonna be having a driving lesson. So yun, Paps, short for Papi, so I might call you Papi din. What's up mga Paps? Ano yun? So this is Edsa on a Sunday. Sunday morning rain is falling. Still some cover, still some school. What's up? For today's video, papaturo ako kay Tonski mag-drive ng manual. Before anything else, Hit. please don't forget. Sige. Before anything else, please don't forget to like, share, and subscribe to Jannidepp My channel and Tonski. We thump it, thump, thump, thump it. We thump it, thump, thump, thump it. Yeah, we thump it, thump, thump, thump it. So first is ito yung clutch lever natin. Itong clutch yung nagde-determine kung kakapit sa gulong mo yung power ng makina or not. Okay, tapos you need to pull this to shift gears, siyempre. And pag nagkamali ka, kung wari masyadong mabilis yung release mo ng clutch, titirik. So yung turbo is yung gears niya is 1 down, 5 up. So first gear up, then second gear to 6th gear is up. Alright. So first step, pull the clutch. Second step, down. Okay. Ngayon, paano tayo usog? Usog tayo by just releasing the clutch. Pero unti-unti lang. Hindi mo pwedeng biglain yung bitaw ng clutch kung hindi, titiri ka. Okay. For example, tirik. Oh. So, unti-unti mong bubuksan. Tapos yan, umaandar na ako unti-unti. Wala akong hawak dito. Hindi ko hawak yung gas. Hindi ko nakahawak sa tangke. Pero umusog siya unti-unti. And once na umuusog ka na, pwede ka na mag-stay doon para umusog. Tapos pwede ka na mag-gas. So ngayon, nakita na natin yung first step. Tignan natin kung matuto ako dun sa tinuro ni Tonski. I'm gonna try it myself. What we're gonna do is Side stand up. stand up first. Yes. Tama? Oo. Step 1. Yes. Nag-shift down ka na. Andar ba tayo o hindi? Abangan. Dun dun dun. Okay. Stop. Yun, good job. Ha? Hindi, good job na yun. Good job. Kinabahan ako. Ha? Kinabahan ako. Feeling ko tutumba. Ako din kinabahan ako. Kasi, I mean, ano naman siya, mababalance ko siya. Pero, feeling ko parang... Inalala ko na lang na nagmumotor ka talaga eh. This is me driving the Honda Rebel 500 for the first time. Mga 10 meters lang. Okay, let's go. Wrong, ang bilis, ang bilis. Okay, wrong tayo doon. Balik.
ginaganon ko pa rin. Again. Take 2. Second try on the Honda Rebel 500. Sana mapandar ko naman na to. Ay, third pala. Kasi yung first time napandar ko naman siya. Alright. Pwede na ako umuwi sa amin. Pwede na ako umuwi sa amin. Okay, so guys, marunong na ako mga papi pala. So mga paps, marunong na ako mag-drive manual. Pero, beginner shit. Ganon. Naandar ko siya, nakaka-U-turn na ako mag-isa. Achievement unlock. Thank you, Ton. Okay guys, that is our video for today. Yup. Pack up na kami. Yep. Natuto ka ba? Yup. Nakita mo naman, di ba? Nag-enjoy ka ba? Siyempre, bibili ako nun pag may pera na ako. Yeah. joke lang. Wala tayong pambili nun. Next time. Pero, Maybe next time. Pero natuto ako. practice pa. Siguro may ano pa, mga next session pa. Pag kinaya. Pag kinaya. Ano pa lang yun eh, beginner stage pa lang. Pero napapaandar ko na siya, marunong na ako mag-U-turn, ganyan. So, good job. Good job sa'yo. Good job, sensei. Sensei nga ba? Tama. Yeah. Good Kung job, sensei. Ano, Ano? if the schedule allows, pag gusto mo pang Pag hindi ako nagpaka-bitches to cancel plans. Ako Yeah. si bitches dun sa sinare ko sa Facebook. ganun ba? Yep. Yun. So, thank you for watching this video. If you like this, please hit like. And don't forget to subscribe. And also hit that bell button for future video notifications. Alright? Yes. See you next time. See you. Peace. Bye-bye. We thumping.